200 lang, no? Actually nakalagay dito 1 minute tire sealant and inflator. No tools, no dismounting. Di mo na kailangan tanggalin yung gulong mo sa motor. Will not damage the tire and wheels, no? Ayos. Tabangan natin mamaya pag uwi. Alright. Good morning mga katol. Good morning. Ngayon, nagpunta ako sa isang store dito sa may Osmeña Highway para bumili ng isang sinasabi lang sealant tire inflator. Ito ba yan? Okay. Subukan natin to. Baka pwede dito sa gulong natin. Pero muna natin. Magkano to? Okay. Para makasigurado, bubili na rin tayo ng tire sealant inflator para sa susunod ay maplatan tayo. Meron tayong gagamiting pansilan sa ating gulong. Casco Market, along Osmeña Highway, shout out. Pag lumambot ulit siya, isalpak natin yung tire sealant and inflator. Tingnan natin ang ganda nito. Lambot. Napako ko kahapon eh. Malambot na naman, oh. Ayun, oh. Ay, bus, ano na? May butas? Butas na naman. 200 lang to, eh? Oo, 200 pesos. Pwede siyang ano, pang kotse talaga, ano? Bago gamitin to, i-shake ko muna ng i-shake. Based dito sa instruction, babasahin nyo lang. Sira yun, sir. Oo, yun, oo. On. Pero bago natin on yan, ipasok muna natin, no? Shoutout pala kay Sir Michael. Sir Mike Balala. So, paano yung paggamit yan, boss? Same siya ng sukat doon sa ano, no? Yan. Ipapasok mo lang siya dyan. Natural lang yan, naririnig na gano'n. Okay lang yan. Natural lang yan. Kasi makita mo meron siyang ano, parang male. Ipapasok mo siya doon sa female. Alam niyo naman meaning ng ibig sabihin ng female sa male, no? Hindi ko naririnig yung singaw ng hangin, so Hindi mo na maririnig yung sigaw. Ay, yung sigaw na yun. Off and on. So doon tayo sa part ng on. Yan. Sorry natin, ha. Medyo sticky siya, ha. Hop. Hindi maganda yung pagkaano natin. Kailangan talaga maganda yung pagkapasok para ma-check natin kung okay ba yung pressure ng gulong natin, no? Ang sukat ng gulong natin nasa 29 PSI sa pagsukat ng hangin sa gulong ng
Basta ka na, boss. Medyo pinapawisan na ako, ha. Yan. Hindi nyo na naririnig yung labas ng hangin, ha. So, ready na natin lahat. Ayun, oh. Ayun siya, oh. So, nagkakaroon na ng hangin yung loob ng gulong natin, ha. Testing nga, boss. Oo nga, no? Yeah. Shout out sa mga riders, ha. Yun, oh. Paps, tingnan mo, Paps. Yun. Ay, hindi na dapa. Yung ano? Lumalabas to yung sealant dito. Kung saan yung part na may may butas, eh. Yun lang, ano. Ito, meron din, oh. So yung part lang na yun meron, no? Ito. Ayun, oh. Yun lang. Lakas, oh. Hindi natin matuyo, no? Iluwisan ako doon. So mamaya pa natin, pag uwi natin, kung ano yung resulta nung nilagay natin tar sealant with and inflator. Sa halagang 200 lang, mag-save na yung gulong mo. Panalo, pare. 200 lang, no? Actually nakalagay dito 1 minute tar sealant and inflator. No tools, no dismounting. Di mo na kailangan tanggalin yung gulong mo sa motor. Will not damage the tire and wheels, no? Ayos. Tabangan natin mamaya pag uwi. Alright mga katol, mukhang hindi siya lumambot. Patay natin to sa sa gulong ng anak ko. Tubular din yung gamit ng gulong. Dave, kunin mo yung ano mo, yung gulong mo ron sa taas, yung pang road bike mo. Pwede rin yan sa gulong ng bike, basta tubular, no? Yung mga tubeless style na bike, pwede yan. So, subukan din natin kung kayang makapag-seal o makapag-tire sealant din dun sa sa gulong niya. Ayan. Yan. At tubular din yan, di ba? Flat. Flat. Nangyari. Subukan natin to. Ito yung sinasabi ko sa'yo, may mga external interior. Iba yun eh. Tara, subukan natin. Higay. Meron ka ba diyang yung parang extension? Meron ka nito? Pambomba? Oo, meron ka, dala mo. Oo. Ito. Ito. Magkano yung mga ganitong klase? 30. Tire sealant and inflator. Kung ano yung ginawa natin sa motor, hindi yung gagawin natin sa bike na gulong ng bike. Shake natin na maigi. Yan. Tapos, dito lang yan, Dave. Papasok mo lang din dito. Kung kailangan, sagad mo siya. Alam ko pwede na mag-bike. Pero hindi ko Yes. alam kung anong edad ang pwede. Pwede na ba yung mga 16? Pwede nang Pwede na. outdoor exercise eh. Okay. I-hit mo lang to dito. Tapos kasi ninyo may mga puti, no?